Hello mga langga! Welcome back to our channel. So today is January 25, Sunday, and we have a snowstorm. So kaninang umaga nung umalis kami sa bahay, going to church, hindi masyado ang snow. Pero ngayon pagkatapos ng church, ay grabe na. Look at that. Talagang winter wonderland. Hindi mo na makita yung dadaanan ng sasakyan, no? Kasi puno na ng snow. Marami ng mga sasakyan na nag-hazard lighting na sila. Nag-hazard sila. Tapos may mga napunta sa ditch, sa gilid. Kaya talagang kailangan drive safely. Kahit slowly ka talagang mag-drive. Kasi nakakatakot. Ayan. Drive safely lang. Hindi mabilis. Drive accordingly. According to the weather. Hindi kami pa nakakalabas. Actually, papunta na kami sa highway. Papunta sa bahay. Ayan, paano pa-merge na tayo sa highway. Marami ding actually, aksidente nakita namin kanina pa. May mga truck talagang sa gilid na lang sila na stop. Kasi hindi na pwede, hindi na nila kaya. Nadudulas kasi ang mga gulong nila. Kasi kuminsan yung mga iba, hindi winter tire. Hindi sila nag-change. Kaya talagang madudulas talaga sila sa snow. Yung buti na lang ang sasakyan namin, winter tire talaga siya. At saka all-wheel drive ang sasakyan namin. Kaya malaking tulong talaga pagka ganitong snowstorm. Ayan. So join us today in our today's episode. We will be driving, going home with this winter weather. Kind of religious experience of going to church or participating in ritual or receiving some instruction, but they don't know Jesus. And it is the relationship with Jesus Christ that is life-giving, that is truly satisfying. And I hope that in today's message we'll come to see something more of the dynamics of that true relationship, of coming to Him and finding satisfaction in Him through faith in His name. Jesus will have compassion, verse 14. Notice it there with me. When He went ashore, He saw a great crowd, and He had compassion on them and healed their sick. People in the so-called caring professions, doctors, nurses, teachers, psychologists, pastors, and others, people in such professions can get what is, I understand, called compassion fatigue. That is, they can lose emotional energy for meeting the needs of others. They get kind of burnt out with that. Ayan, papasok na tayo sa area namin. Thank you, Lord. Nakarating na kami dito sa bahay. And look at that. Talagang blowing snow na siya. Ang lakas ng hangin. Tapos, ayan, blowing snow. Ayan, may emergency sa aming kapitbahay. So, we are going to clear. Ayan na silang nagpapala na siya ng snow kasi wala na tayong dadaanan. Mataas na siya dito. Ang dadaanan natin papasok sa bahay ay natabunan na. Ang kanyang parking space ay natabunan na rin. So, kailangan nating i-clear ito. Tambak pa nga dito sa harap namin. Hindi pa. Tapos nag-snowstorm na naman. Ayan, may emergency. So, punta muna ako doon sa garage. Ito yung dinaanan nilang Sundan na lang natin yung dinaanan niya. Oops! Pumasok yung paa ko sa loob. Ayan, yan ang dinaanan niya. Mataas talaga, Yung boots ko natabunan na.
Kaya dadaan tayo dito tapos kukunin natin yung ano, yung pala para tulungan natin silang ga. O ganyan siya kataas oh. Ganyan sa kataas. Sabi nila 30 to 50 centimeters daw ang snow ngayon na ibabagsak. So, kaya pala mataas na siya oh. Nagmula kaninang umaga, mga 9 o'clock na yata nag-start. Kasi nung umalis pa kami, kasi maaga kami umalis, mga 7 or, 7:30 kami umalis ng umaga. Wala pa, pero nung mga 9 na, nag-start na siya mag-snow. So, ayan, tulungan na natin silang ga. Kasi mahirap din talaga para makapasok tayo agad dahil ang lamig dito sa labas. Mahangin, snow blowing. I-clear natin. Masakit kasi sa likod eh. Magaan siya pagkababagsak lang. Kaya lang sa kakano mo, sa dami, talagang masakit sa likod. So, let's help langga. Ayan yung ano, emergency. Ano kaya nangyari sa kapitbahay? Ambulansya lang. That's an ambulance. Ayan siya. Let's help langga. Yan, dami oh. Dami. Kawawa silang ga oh. Tulungan na natin siya. I have to look for my pala. Tingnan natin yung pala sa ano, sa garage. Saan kaya yung pala ko? May pala kasi akong maliit eh. Yung garage namin, ang daming mga ano pa dito, abubot. Kailangan i-clean up na rin to. Ayan yung pala natin. Maliit ang pala ko, pala lang bata. Pero at least it can help, di ba? Ayan na. Para kahit konti-konti, makatulong tayo para makapasok din siya. Ayan ang pala natin. Ay, few minutes later. Nakakapagod. Tapos tingnan mo, gaano ka ng kataas ang snow. At least pwede na nilang ipaparking sa sasakyan dyan. Kakapagod din magpala. Sa dami pang snow. Meron pang snow actually hanggang bukas ng umaga pero linisan natin ng konti para pag bukas hindi masyadong marami. Suko na ako. Nilamig yung kamay ko. Pasok na ako sa loob. Ang ano pa emergency, hindi pa siya umaalis. Konti na lang. Tulak mo na. Wala nang pagpapailan eh, kasi punong-puno na ang harap namin. Grabe yung hangin oh. Ano siya? Blowing siya. Ayan, okay na, tapos na. Asinan na lang natin. Ay, magsabog pala ako ng asin. Saan yung asin? Magsabog ako ng asin. Kasi wala na kami asin. Nagkaubusan na ng asin. Wala na asin sa store. Kaya kailangan natin anhin. Ay, hindi masyadong... Ay, napuno na naman dyan. I-clear mo nga yung papasok sa loob para lagyan ko ng asin. Asin natin. Kailangan pipirin natin yung asin kasi nakaubusan yung asin eh. Hindi ko nalalagyan? Madulas kaya. Dito na lang sa may tapakan. Para. Kaya lang nalagyan ulit a few minutes lang. Ano na naman no. Puno na naman. Linisan mo nga one more time. Yung tapakan. Kasi lang minuto eh. May laman na naman. Hindi ko daw siya aasinan. Dito lang sa daanan natin papasok sa bahay. Para hindi tayo madulas. Paubos na kasi yung mga asin namin eh. So, wala nang asin. Nagkaubusan sa store. Ayun, ganyan na natin siya. Kasi madulas ang mga yun pag lumamig ng todo. Ayun, okay na yan. Bukas ulit tayo mag-aasin. So wala na, paubos na yung asin natin. Garage. Ayan. Hi, thank you Lord. Tapos na. Pasok na tayo. Lamig-lamig.